Nahihirapan ka bang intindihin o sundan ang mga patterns of inheritance ng non-Mendelian genetics? Kung oo ang sagot mo, tara na at tunghayan mo ang video lecture na ito. Good day everyone, Sir Gareth here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. Alamin natin kung ano ang tinatawag na non-Mendelian pattern of inheritance o ang tinatawag na non-Mendelian genetics. Non-Mendelian inheritance is a general term that refers to any pattern of inheritance in which traits do not segregate in accordance with Mendel's law. These laws describe the inheritance of traits linked to single genes on chromosome in the nucleus. Non-Mendelian genetics are basically any inheritance patterns that don't follow one or more laws of Mendelian genetics. Ano nga ba ang mga laws under Mendelian genetics? Balikan lamang natin sila ng panandalian. Law of dominance. One dominant allele will take charge over a recessive allele and mask it. The only way recessive alleles can be seen if an individual possesses two copies of the recessive allele. Law of segregation. A parent who has two alleles for a gene can only pass on one allele or the other to each offspring. Law of independent assortment. Two or more traits are inherited separately from each other. They don't always occur together. Ipakita natin kung paano nagaganap ang Mendelian genetics. Sabihin na natin na meron tayong dalawang bulaklak na gustong mag-undergo ng cross-pollination. Ang isang bulaklak ay may kulay dilaw kung saan ito ang magre-represent ng dominant trait. Sa kabilang banda, ang ikalawang bulaklak ay may kulay puti kung saan ito naman ang tinatawag nating recessive trait. Alam naman natin na kapag ang isang trait ay dominant, ito ay ang magre-represent ng capital letter. At kung ang isang trait ay recessive, ito naman ang magre-represent ng small letter. Ngunit, lagi nating tatandaan na pag gagamit tayo ng letter to represent the dominant and recessive trait, kailangan iisang letra lamang ang ginagamit natin sa law of dominance, kung saan susundin natin ang unang letra ng trait na dominant. Paano nga natin malalaman kung anong letra ang ating gagamitin to represent both traits? Tama. Gagamitin natin ang unang letra ng dominant trait. Let us observe how the three laws of inheritance are being applied in Mendelian genetics. Flower A carries a homozygous yellow color flower trait, and it cross-pollinated with flower B, which is carrier of a heterozygous yellow color flower trait. Batay sa ating problem, nabanggit na mayroong dalawang halaman na kung saan magkaiba ang kanilang kulay. Yon ay, una, ang yellow color kung saan ito ay tinatawag nating dominant, at ang pangalawa ay ang white kung saan ito naman ang recessive. Batay sa problem, nabanggit na ang flower A ay may yellow color flower trait which is a homozygous dominant yellow. At ang flower B ay carrier ng tinatawag nating heterozygous yellow color flower trait. Paano natin isosolve ang isang Mendelian genetics kung ganito ang situation? Gamit tayo ng tinatawag nating Punnett square. Sa Punnett square, ilalagay natin ang genes ng flower A pababa at ang flower B ay yung pahalang o pahiga. Batay sa problem, flower A is a carrier of a homozygous yellow kung saan ang kanyang gamit ay binubuo ng dalawang capital Y. Samantalang ang flower B ay carrier ng heterozygous yellow kung saan ang kanyang gamits ay binubuo ng isang capital Y at small letter y.
Pag pinagsama natin ito gamit ang Punnett square, makakabuo tayo sa first box ng combination ng dalawang capital Y kung saan ito ay nagre-represent ng yellow. Sa pangalawang box, pag pinagsama natin ang capital Y at ang small y, makakapagbuo tayo ng isang heterozygous yellow. Sa ikatlong box, kagaya ng nangyari sa naunang box, pag pinagsama natin ito, makakabuo tayo ng tinatawag natin na homozygous yellow. At sa huling box, pag pinagsama natin ang capital Y at ang small letter y, tulad ng naganap sa ikalawang box, makakabuo tayo ng tinatawag nating yellow. Batay sa naging resulta ng ginamit nating Punnett square, meron tayong apat na yellow traits. Bakit sila naging apat na yellow gayong magkakaiba yung dinadala nilang gamits? Sa first and on this box, sa pangatlo, makikita natin na pareho silang capital letters which represents a homozygous dominant yellow. Samantala, sa bahaging ito, makikita natin na ang gamits na meron ang offspring ay isang capital Y at isang small letter y. Pero, yellow siya. Yun yung tinatawag natin na law of dominance. Kung saan sa law of dominance, after the Punnett square na ating nagawa, nakapag-produce siya ng dalawang homozygous yellow and two heterozygous yellow. So to sum it up, it will produce 100% yellow color flower. So ano yung tinutumbok dun sa tinatawag nating law of dominance? Sa law of dominance, pag meron tayong tinatawag na heterozygous gene pair, makikita natin na may combination siya ng capital letter Y at small letter y, kung saan ang small letter y ay hindi natin papansinin. Sabi nga sa law of dominance, the dominant trait masks the recessive trait. Kaya, sa Mendelian Genetics, ang binibigyang pansin lamang ay ang dominant trait. Under Mendelian Genetics, maaari lamang lumabas o ma-express ang recessive traits kung sabay nilalabas ang small letters during or after the test cross. Matapos nating magbalik tanaw sa tinatawag nating Mendelian Genetics, ating ipagpatuloy ang pagtalakay, tinutukoy nating Non Mendelian Genetics. Non Mendelian Genetics has different types. Those are incomplete dominance, codominance, multiple allelic traits, polygenic inheritance, and sex-linked inheritance. Incomplete dominance is a form of intermediate inheritance in which one allele for a specific trait is not completely expressed over its paired allele. If we are going to simplify its definition, it is a form of inheritance which produces an intermediate trait. Paano lumalabas ang intermediate trait? Under Mendelian Genetics, hindi ito sumusunod sa tinatawag nating law of dominance. Since hindi ito sumusunod sa law of dominance, hindi tayo gumagamit ng mga terminologies na dominant trait and recessive trait. Ginagamit lamang natin kung ano ang trait na kailangang ma-express pag nag-undergo ng test cross ang two combining traits. Magbigay tayo ng sample genetic problem under this type of inheritance. Incomplete dominance is seen in cross-pollination experiments between red and white snapdragon plants. In this monohybrid cross, the allele that produces the red color is not completely expressed over the allele that produces the white color. The resulting offspring are all pink. Paalala,
Ginamit lang natin na small at capital letters ang representation ng traits, pero hindi ibig sabihin na sila ay dominant at recessive traits. Gagamitin lamang natin ito para maipakita kung papaano mai-express ang intermediate trait once mag-combine ang two traits na ating gagamitin sa genetic problem. Ipakita natin kung papaano napoproduce ang pink snapdragon plant. Step 1. Alamin natin kung ano ang mga traits na nabanggit sa genetic problem under the pattern of incomplete dominance. Batay sa ating problem, ang dalawang traits na nabanggit ay ang red color snapdragon plant at white color snapdragon plant. Step 2. Alamin natin kung ano ang gene pairs ng mga traits na nabanggit sa genetic problem. Ang red color snapdragon plant ay may dalawang capital letter R na gene pair, samantalang ang white color snapdragon plant ay may dalawang small letter R na gene pair. Step 3, gumamit tayo ng Punnett square para madali nating makita ang magiging resulta ng gagawin nating cross. Sa ating Punnett square, ilalagay natin ang gamits ng red snapdragon plant ng nakapababa. Samantalang ang gamits ng white snapdragon plant ay isusulat natin ng nakapahalang. Sa ating genetic problem, nabanggit na ang red snapdragon plant ay may gamits na dalawang capital letter R. Samantalang ang white snapdragon plant ay may gamits na dalawang small letter R. So, paano natin ipapakita ang combination ng gamits ng red snapdragon plant at white snapdragon plant under the incomplete dominance? So, pagsasamahin natin ang gamits ng red and white snapdragon. Sa unang box, dito, pag pinagsama natin ang capital letter R at ang small letter r, makakapag-produce yan ng pinagsamang gamits. Makikita natin na nag-combine ang capital letter R at small letter r. Sa pangalawang box, ganun din ang mangyayari. Magko-combine ang capital letter R at small letter r. Ano naman ang magaganap sa ikatlong box? Tama. Gaya ng naganap sa una at ikalawang box, magko-combine lang din ang capital letter R at small letter r. Ganun din ang magaganap sa ikaapat na box. Combination of a capital letter R and small letter r. Ibig sabihin, after ng paggamit natin ng Punnett square, makakabuo tayo o makakapag-produce tayo ng apat na offsprings na may intermediate trait o yung may combination ng capital letter R at small letter r. Kapag ang gene pair ng isang offspring ay binubuo ng isang capital letter at small letter, tulad nito, ito ay babasahin natin depende sa aktual na kalalabasan ng pinagsamang magkaibang kulay. Tulad ng red at white, pag pinagsama natin sila, makakabuo tayo ng kulay pink. Pink ang tinatawag nating intermediate trait na produkto ng pinagsamang white at red snapdragon plant. Ipagpatuloy natin ang incomplete dominance genetic problem solving. Batay sa naging resulta ng paggamit natin ng Punnett square sa pagitan ng red snapdragon plant at white snapdragon plant, ito ay nakapag-produce ng apat na offsprings na may combination ng capital letter R at small letter r. Tulad ng ating nabanggit kanina, imbes na tawagin natin itong heterozygous, gagamitin natin yung actual combination or yung actual result ng pinagsamang kulay. So, imbes na gamitin natin itong heterozygous, babasahin natin siya na pink. So, after ng Punnett square, nakapag-produce tayo ng apat na pink snapdragon plant. Batay sa genetic problem na ating ginamit under incomplete dominance, kapag ganito ang gene pair na meron tayo, ito ay tumutukoy sa red snapdragon plant. Kapag ito naman, ito ay tumutukoy sa white snapdragon plant. At huli, kapag ganito, ito ay tumutukoy sa pink snapdragon plant.
Let us assess your understanding regarding on what you have learned on the concept of incomplete dominance. Drill number 1. A white snapdragon plant was cross-pollinated with a pink snapdragon plant. What will be the possible traits that the offspring will inherit? Step 1. Identify the traits present on the genetic problem. Step 2. Identify the gene pair of the said traits. And step 3. Use a Punnett square to solve the said genetic problem. I will give you 2 minutes to solve this problem. Tingnan natin kung tama ang naging sagot mo. According to the problem, a white snapdragon was cross-pollinated with a pink snapdragon plant. What will be the possible traits that the offspring will inherit? Batay sa problem, meron tayong dalawang traits na ino-observe. Ang una ay white snapdragon plant at ang pangalawa ay pink snapdragon plant. Ang white snapdragon plant ay may 2 small letter R na gametes or gene pair, samantalang ang pink snapdragon plant ay may capital letter R at small letter R na gene pair. Gamit ang Punnett square, isusulat natin ang white snapdragon plant pababa, samantalang ang pink snapdragon plant ay isusulat naman natin ang kanyang gametes pahalang. Sabi natin, ang white snapdragon plant ay may dalawang small letter R, samantalang ang pink snapdragon plant ay may capital letter R at small letter R. Kung titingnan natin ang magiging combination sa first box, ito ay magkakaroon ng capital letter R at small letter R. Sa pangalawang box, magkakaroon ito ng dalawang small letter R. Sa ikatlong box, magkakaroon ito ng capital letter R at small letter R. Sa ikaapat na box, magkakaroon din ito ng dalawang small letter R. Kung susumahin natin ang naging resulta ng paggamit natin ng Punnett square, meron tayong dalawang pink snapdragon plant at dalawang white snapdragon plant. Kunin natin ang probability ng Punnett square. Meron tayong 50% na pink snapdragon plant at 50% na white snapdragon plant. Magaling!
Dumako naman tayo sa pangalawang drill genetic problem. Drill number 2. A pink snapdragon plant was cross-pollinated with a pink snapdragon plant. What will be the possible traits that the offspring will inherit? Just like what we did on drill number 1, step 1, identify the traits present on the genetic problem. Step 2, identify the gene pair of the said traits. Step 3, use a Punnett square to solve the said genetic problem. I will give you 2 minutes to solve the said problem. Batay sa problem, meron tayong dalawang pink snapdragon plants na mag-a-undergo ng cross-pollination. Sila ay parehong merong capital letter R at small letter R na gene pair. Gamit ang Punnett square, susulat natin ang kanilang gamits sa bawat column at row. Tulad nito. Sa first box, makikita natin na meron tayong dalawang capital letter R. Makikita natin na ito ang magiging resulta. Sa pangalawang box, magko-combine ang capital letter R at small letter R. Sa ikatlong box, magko-combine ang capital letter R at small letter R tulad ng naganap sa box number 2. Sa huling box, meron tayong dalawang small letter R. So, paano natin i-interpret ang naging resulta ng Punnett square test? Batay sa naging resulta nito, nakapag-produce tayo ng isang red snapdragon plant, dalawang pink snapdragon plants, at isang white snapdragon plant. Kunin natin ang probability. Meron tayong 25% na red snapdragon plant, 50% na pink snapdragon plant, at 25% na white snapdragon plant. Kung yan ang sagot mo, binabati kita. For your home task, you are going to answer the genetic problem related to incomplete dominance. If a tail length in cats is an incomplete dominant trait, what would be the resulting offspring between a long-tailed cat with a short-tailed cat? Gamitin nating gabay ang mga sumusunod na gene pairs. Kapag parehong capital letter H, ito ay tumutukoy sa long-tailed.
Kapag ito naman ay pinagsamang capital letter H at small letter h, ito ay tumutukoy sa medium-tailed. At pag ito naman ay parehong small letter h, ito ay tumutukoy sa short-tailed. Muli, ito ang iyong magiging home task na sasagutan mo sa iyong bahay at maaari ka ring magpatulong sa iyong mga nakakatandang kasama sa bahay. To summarize this video lecture, let us always remember that incomplete dominance does not follow the law of dominance under Mendelian Genetics. Incomplete dominance produces intermediate trait. Muli, ako si Sir Gareth at nawa ay may natutunan ka sa video lecture na ito tungkol sa incomplete dominance. Abangan ang susunod na video lecture tungkol sa codominance pattern of inheritance at ang pinagkaiba nito sa naunang pattern.